Pangalawang Sunday pa lang naman ngayon, so let me greet you, an extra a happy new year, a blessed new year to all. Sa HTBCO, wala ho kaming ibang pinapangarap, kundi ang bawat isa sa inyo ay maging blessed na sinimula na ni Lord nung mga nakaraang taon at bilang ating pagpapasalamat sa ating Panginoon. Now, this year, we will make God our number one isa sa mga topic ang nakikita ko na makakatulong sa atin. Kasi ho, pag tinignan ho natin ang realidad ng buhay kristyano, hanggang ngayon ho, kahit na mga matagal ng mana ng palataya, ang dami pa rin ho talaga ang nakakamiss ng God's best. Hindi pa ho natin talaga naranasan ng ilan sa atin, what is God's best for your family? What is God's best for your health? What is God's best for your finances? What is God's best for your career and what is God's best for your future? So ngayong umaga na to, dear listeners, huwag kang umalis sa pakikinig dahil sa umaga na to, ituturo sa atin ng banal na Espiritu Santo how not to miss God's best in life. Yan ho 'yun ang title ng ating message. How not to miss God's best in life. Well, I want you to understand that our God is a loving God. At dahil ang ating Panginoon ay isang Diyos na mapagmahal, kung mahal mo ang isang tao, mag-iisip ka ba ng para sa ikakasama niya? Tao ang tinutukoy ko. Lalo na ho ang ating Diyos. God never intended that our life on earth Will become miserable, will become useless. God never intended for our life here on earth to be destroyed by the enemy, to be destroyed by vices, to be destroyed by sin, and just be wasted by these things. But God's plan for us here on earth, you who listens now, you will become a blessing. Sa neighborhood mo, maging blessing ka sa mga kaibigan mo, lalo na kung hindi pa sila mananap palataya maging blessing ka sa school. Yes, bata ka maman, either ikaw ay elementary, pero nag-aaral ka at ikaw ay isang mana ng palataya, God wants you to become a blessing in that place. Ang ibig sabihin, no, ang, ito lang naman ang simple kong sinasabi, God wants our life to be fruitful and to be useful. Gusto mo ba na ang buhay mo ay maging fruitful sa kingdom of God? Gusto mo ba na ikaw bilang anak ay maging useful sa inyong family? Then, lesson to this message that God is about to tell to us right now. Kung hindi ako nagkakamali, mga 10 years na ako kami na nandito sa HTBC. At mula nang dumating ako dito sa HTBC, ito ang dalawang verses sa Bible na hindi ko nakakaligtaan na mapakinggan. Jeremiah chapter 29 verse 11. Ano ang sabi diyan? Ito ang gusto ko na titingnan natin dyan. Ah, I know si Lord ang nagsasalita niyan. I know the thoughts that I think toward you, says the Lord. Tingnan niyo ano, thoughts of peace. Ibig sabihin, ayaw ni Lord na magulong tahanan. Ayaw ni Lord na magkaroon ng kaguluhan sa inyong pagsasama bilang magkakapatid. Ayaw ho yan ng Diyos. Kaya sabi niya, not thoughts of evil ang plano ng Diyos sa atin, to give you a future and a hope. Diyan makikita ho natin ang plano ng Diyos sa atin, future and hope. Ibig sabihin, hindi maging sayang ang buhay mo. Hindi maging walang halaga ang buhay mo. That's the plan of God in our life. Pero alam mo natin, hindi yan basta-basta pahintulutan ng kaaway ng Diyos na mangyari. Pero salamat na lamang Kay Lord, kay Jesus. Tutulungan niya tayo kung paano gagawin 'yan. Kaya ang sabi na sa si John chapter 10 verse 10, I came. Yung kanina I know. God knows what is best, what is his plan for us. So I came, sabi naman ni Jesus, I came for that plan to be established in you. I will help you to fulfill it. 'Yan ang sabi ni Lord, I came that they might have life and enjoy life and have it in abundance. Alam niyo sa Amplified, mayroon pang yung karugtong eh. To the full till it overflows. Kaya ho, you know, you know, kasi talaga ang literal meaning ng abundant life. To the full and till it overflows. You know bang kainggitan ka? Pag nakita ka eh, kanina lang may problema niyan. Pero nung dumating sa church, ayan, pakanta-kanta na, You know yun ang life that overflows. Kita yan ang kapitbahay mo. Alam nyo, kahit aso nga, alam kung ikaw ay talaga hong na-bless eh. Hindi mo na sinisipa. Alam ng pusa, hindi mo na sinisipa. Bakit ho? Nakaranas ka ng abundant life sa so church na pinuntahan mo. At ito ang good news. Makakarinig ka ng mga ganong, mga ganong klaseng katuruan sa HTBC. Kaya wag ka nang mag-isip na lumipat ng iba. Ha? <laughs> Salamat kay Lord. Alam niyo na yung dalawang verses na yan, iyan ho yun yung basis ng atin hung, uh, theme last year. Ano bang theme natin last year? Sige nga, tulungan mo ako. Baka mali. Ang, nasa, ang masasabi ko, experiencing plenty in 2020. Now, let me ask you this question. Did you really experience plenty last 2020? Ah, uh, oh, praise God. May sumagot ng amen. God bless you more this 2021. Alam mo ito personal experience ko. Mula ko kasi nang ako ay maging mana ng palataya, ang mga sapatos ko in reality, those are branded. Bigay ho yun sa akin lahat. Ang problema ho, kung hindi huyan masikip, maluwag ho yan. Kaya sa totoo lang, mula na maging Christian ako, nagtsaga ako doon kasi nang hinayang naman ako na itapon. Pero sabi ko, Lord, itong 2020 na to, magtsatsaga ba ako sa masikip na sapatos? Yun yun talaga ang sabi ko. Alam mo nung 2020 mismo nung mag-December na yon, nag-decide ako na sa taon na yon, wala pa ho 'yun yung Experiencing Plenty in 2020 ah. Pero sa taon na yon, sabi ko, gusto ko mapalitan yung mga sapatos na yon. Alam mo yung anong nangyari, may pandemic pero may apat na bago akong sapatos. <laughs> experiencing Plenty in 2020. Tama na muna yon. Okay, sa narinig mo, kung hindi mo yan naranasan, ito, huwag kang mag-alala kung na-miss mo yung experiencing plenty in reality experiencing God's best last 2020. Kasi ngayong umaga na to, sasabihin ko sa inyo ngayon, ang principle mula sa salita ng Diyos, para hindi na natin ma-miss ang experiencing plenty this 2021. Pero bago ho 'yan, gusto ko muna titingnan natin ang topic na ito. Why do people keep on missing God's best for them? Why do people keep on missing God's best for them? Ito po. Sa dalawang bagay na titingnan natin, suriin mong mabuti ang kalagayan mo dito. Kasi ho, either of the two na ko sa inyo ngayon, ito ho yung reason kung bakit hindi mo nararanasan ang God's best for you. And I hope wala ka dito sa so number one. What is number one? Because they keep on rejecting God. What do I mean that they keep on rejecting God? They keep on living in sin. They continue to prefer a sinful lifestyle instead of coming to God. They are in rebellion to God. And because of this, Their own sinful acts destroy their own life. It is your sinful acts that destroy your life. Kaya hindi mo yan pwedeng isisi. Walang itinuro sa amin, church. No. It is your sinful acts that destroys your own life. And let me warn this to you, brethren. Hayaan nyo na ibigay ko sa inyo ang warning na ito. If you keep on resisting God, what you are really resisting is God's plan for you. At dahil ang nire-resist mo ay yung God's plan for you, ano ngayon ang mangyayari? E di yung plan of the enemy. At lalo na ngayong 2021, mag-ingat ka if you keep on resisting or rejecting God's plan for you. Bakit to? Ang sabi sa Revelations chapter 12 verse 12, Kaya't magala kayo o mga langit at kayong mga naninirahan dyan. Alam nyo kung bakit? Masaya sila? Doon, wala na doon ang demonyo. Nasaan? <laughs> ang saya ng buhay na walang demonyo, di ba? <laughs> okay, kaya't magala kayo o mga langit at kayong mga naninirahan dyan, kahabag-habag naman yung buhay na influence nang demonyo. Kahaba-gabag ang lupa at dagat sapagat ang diabloy bumababa sa inyo nang may malaking puot, palibhasay alam niya na maiikli na lamang ang kaniyang panahon. Okay, bakit ko sinabi sa inyo ang verse na to? Ito, ho. let me explain this in this situation. Pag kayo ay nunood ng boxing, round 12, alam naman niyo natin, pastor, dinubayan lang ang pinakalas round sa boxing. At hindi mo pa rin napapabagsak ang kalaban mo. Round 12 na, ano ang gagawin mo? Round 12 na, wala nang round 13. Ibibigay niya ang lahat the same way as with the devil. Ibabagsak niya ang malaking puot. So in short, yung plano ng Diyos na maganda sa iyo, gagawin niya ang lahat para ho yan ay mahadlangan. And in reality, hindi lang yan para hadlangan, kundi ikaw mismo, sirain niya, gusto niya, sirain, wasakin ang buhay mo. That's God's warning to us. Sa last days. So why do people keep on missing God's best for them? Una, yung una. Because they keep on rejecting God. I pray na kung ito ay nagagawa mo hanggang ngayon, soften your heart before God. Now, tomorrow might be too late. Don't reject God. Pangalawa ho. Kung ako po ang mag-analyze so why people keep on missing God's best for them, karamihan ho ng Kristiyano, malamang dito ho magpo-fall sa problem na ito. Why people keep on missing God's best for them? Because some people follow God half-heartedly. Ang ibig sabihin nun yan, They are not serious about God. These people follow God partially but not wholeheartedly. And they will only follow if they feel they feel it or if it is convenient for them. Magbibigay ako sa inyo ng isang sitwasyon sa Bible to prove this. Yung because some people follow God half-heartedly. Tingnan ho natin ito sa 2 Kings chapter 10 verse verses 31 to 32. Ngunit si Jeho ay hindi nagpatuloy sa pagsunod sa kautusan ni Yahweh. Okay, Jeho is an anointed king of the other tribe of Israel. Yung sampo na tribe, yun ang kaniyang pinangunahan. Dahil sa kabilaho, sa south, ang nangungunahan doon ay yun pong mga kamag-anak ni David Hababaho. Nagsimula ho yun kay David. Okay. Tinularan niya ang masamang gawa ni Jeroboam. Okay. Wala na akong ganong time para ipaliwanag kung ano itong kasalanan. Pero pag binasa mo ho yung binabanggit doon na sin of Jeroboam, ito ho, he devises an evil plan of counterfeit. Pag binasa mo ho yun, yung tinatawag yan na masamang gawa ni Jeroboam, yun po ay plano niya para i-counterfeit yung gusto ng Diyos. Ang sabi ko kasi ng Diyos, ang pwede lang na maging Levites ay manggagaling mismo sa angka ng mga Levites. Pero dahil nandoon siya sa kabilang ano, sa kabilang kingdom, naisip niya na baka ang mga tao ay pupunta doon at sasamba. So ano ang gagawin niya? Kailangan magtayo siya dito ng priest na mga ngona ng worship. Hindi ho dapat sa lugar na ito sinasamba o nagkakatipon ang Diyos, pero para hindi na pumunta doon, naglagay siya doon. So yun o yun. He, he devises an evil plan of counterfeit. Pag sinabi na counterfeit ang gagawin, these are the things that God don't want us to do. Now, dahil ginawa ho ni Jeho yung example na ipinakita ni Jeroboam ano ang ginawa ng Diyos sa kanya. Ang sabi ko kasi diyan, ngunit si Jeho ay hindi nagpatuloy sa pagsunod. Nagsimula pero tumigil. Okay, tingnan natin ang verse 32. Nang panahong iyon, tingnan niyo ang resulto noon. Pinabayaan ni Yahweh na masakop ng ibang kaharian ang ibang lupain ng Israel. Nabawasan sila. Pag tinignan ho natin ng mabuti, yun ho yung Kinuha sa kanila, lupa ho kasi ang binabanggito dyan eh, ng iba eh. Ito, because of disobedience or partial disobedience, you might lose something that you already have. You might lose those things that you need. Kailangan nilang lupa, lupain na yan eh, pangako sa kanila ho ng Diyos eh. Pero kung mapapansin ho ninyo, pinabayaan nyo ni Yahweh. Ang reason nyo dyan, half-hearted ang pagsunod ho nila. Ah, ito, okay yun ito. Sususundin ko. Ito naman ah, hindi ho, ito okay sa akin. Hindi ho yan ang bibigyan ko ng pansin. Dear brethren, sa verse na yan ay mayroon hong warning dyan. If you will follow God wholeheartedly, you will miss the opportunity to be blessed by God fully. Yes. Kaya ho, ng panahon ngayon, pinabayaan na ni Yahweh. Inilagay siya doon na king para kung sinunod sana siya ni niya si Yahweh, hindi sila mababawasan, kundi madadagdagan pa. But because of disobedience, ano ang nangyari ho? Pinabayaan ni Yahweh na masakop ng ibang kaharian ang ibang lupain ng Israel. Kaya yun yung reason ba't sinasabi ko sa inyo kanina, if you will not follow God wholeheartedly, you might waste the opportunity to be blessed by God fully. At kung naranasan mo na yan, don't allow it to happen. Dahil lang sabi sa Bible, you could redeem it. You could have them again. Mari ang iba sa inyo, nagsimula ng maayos sa relationship, nagkaroon ng kaguluhan. God could make your relationship well again. Maring noon naranasan mo na yung provision ho ng Diyos because, but because there are some things that happened along the way of your life as a Christian, it might be disobedience, it might be doing things that is against the principles of the Word of God. Kaya bumalik ka ho doon sa dati. But let me tell this to you, brethren. May panahon ka para ma-redeem para muli maranasan mo yung mga bagay na dati ay ipinarana sa iyo ng Diyos. So yan yun ang ating topic, how not to miss God's best in life this 2021. Gusto mo na malaman? Huwag kang umalis sa pakikinig. Psalms 37 verse 4. Para hindi mo ma-miss ang God's best in life ngayong 2021, ito, sa Diyos mo hanapin yung gusto mo na best. Sabi diyan, sa Diyos mo hanapin ang kaligayahan, yung satisfaction ng buhay. Wala ho yan sa girlfriend, nagkakamali ka kahit anong ganda ng girlfriend mo, kahit anong bait pa ng boyfriend mo, kung yan ay hindi mana ng palataya. Sisirain yan, gawing miserable yan ang buhay mo, lalo na pag yan ang pinakasalan mo. At hindi ho yan magbabago ng kaniyang pananaw patungkol sa Diyos. Kaya ano ang sabi ng Bible? Sa Diyos mo hanapin. Sa Diyos mo hanapin ang kaligayahan. Tingnan nyo, ang pangarap mo iyong makakamtan. Yung pangarap mo na God's best in life. Kung yun ay hanapin mo sa Diyos, yun ay iyong makakamtan. Sa New King James Version, sabi ho dyan, Delight at nabiglaw ako nang tiningnan kung ano ang ibig sabihin ng delight. Be extremely satisfied. Yun know bang wala ka nang hanapin pa. Be extremely satisfied. Yourself, kanino? Sa karir mo? Sa success mo? Sa business mo na talaga naman nung nagbubom? Ang sabi ho dyan, delight yourself in the Lord. Yung mga binabanggit ko na yan, alam nyo, kadalasan ko kasi ang prinsipulo ng tao, ang gawing batayan o no para masabi na they are successful, they, have, they already attain what this world has. Yung mga binanggit ko sa inyo kanina, ang ganda ho ng business. Nakakita ng magandang mapapangasawa. Natanggap po sa magandang school doon nakapag-aral, kaya ho, natanggap din na kaagad sa trabaho na may mataas na sahod at may mataas na posisyon. And they are thinking, That their life, they will experience the best in life. Alam nyo, binalikta do lahat ho yun. Because those things, ang basis of what you see on earth. But God says, what you see on earth, what this earth offers you, it's not the solution sa need ng human heart. Ang solution ay nandunong kay Lord. Kaya sabi delight yourself also in the Lord. Yung mga binabanggit ko sa inyo kanina na family, good job, promising career, business, much wealth, good reputation will never give you the best in life. At ito, you may have all of those things that I said, but still you will need of something and sooner or later You will find that having these things will never fill the real need of the human heart. Bakit ganun? Bakit ganun ho? Because the human heart was never designed by God to be, to be, to be satisfied by the best of things here on earth that you can have. Only God can fill the vacuum. In your heart. Only God can fully satisfy you. Kaya pag ang inilagay mo dyan sa puso, wala hindi ho dyan nananahan ang Diyos. Ang inilagay mo dyan ay karir mo. Ang inilagay mo dyan ay ang profession mo. Ang inilagay mo dyan ay ang prof ang, ang relationship mo. Those things sometimes even destroys you. Pero kung ang panahan ang manahan sa puso mo ay ang Espiritu Santo ng Diyos sa kakalamang makakaranas ng tinatawag na best in life. Yes, this is it, the presence of God in my heart. Kaya ho, isa hong lingkod ng Diyos ang nagsabi that there is a God-shaped vacuum in the human heart that only God can fill. Yun ho yun ang pinakikita dito ni Pastor Jesse Minsan, yung laruan ng mga bata. Meron nung shape po yan na kahit anong lagay mo pa ho doon, hindi ho yan so shoot doon. It will not fill the emptiness because in the human heart, there is that God-shaped vacuum na mapifill lamang ho yan if you will let Jesus enter your life and minister to you and make Him Lord and Savior of your life. Make Jesus the Lord and Savior of your life. Put everything in His guidance. Allow Him to give you His plan towards you. Sa kamu lamang mararanasan yung tinatawag natin na best in life. At si Lord Jesus Christ mismo ay mayroon pong sinabi sa Matthew chapter 6 verse 33. Ito yung main verse na atin hong titingnan. Matthew chapter 6 verse 33. Ngunit pag sumakita ninyo ng higit sa lahat, okay? May gagawin kang effort. May gagawin kang effort. So ibig sabihin nun ito, this is your personal response. This is a personal response. Kaya kung mapapansin nun ninyo sa isang church, sabay ho kayo na pumunta ho sa church, pareho naman ang kalagayan ho ninyo, kung hindi kayo personal, hindi, hindi ninyo pareho na sinaliksik ang kalooban ng Diyos, maiiwan iiwan ka nung isa. Kasi personal ang dealing ng Diyos pagdating ko sa tinatawag natin na best in life eh. Personal ang dealing niya. Kaya sabi yan, pag sumakita ninyo, it's one of us. Ngunit pag sumakita ninyo ng higit sa lahat, ang pagharian kayo ng Diyos. Tingnan nyo ito, no? Kung minsan, ho, ang pinagahari natin sa ating mga puso, sa ating pagkatao, eh, ano ho, kadiliman. We let our mind be influenced by darkness. We let our mind be influenced by people. We let our mind be influenced but by the system of the world. Anong nangyayari? Distraction. Distraction. Disorder na pamumuhay. Kaya ang sabi ho ng Diyos, para maiwasan o oh, yung destruction oh, ng buhay, ito, seek first the kingdom of God. Ngunit pag sumakitan ninyo ng higit sa lahat, tingnan nyo, higit sa lahat. Hindi ko sinasabi dyan, yung paliwanag kanina ng ating senior pastor na pabayaan. Pero mayroon kang ipaprioritize. Ngunit pag sumakitan ninyo ng higit sa lahat ang pagharian kayo ng Diyos at mamuhay ng ayon sa kanyang kalooban. Hindi kalooban mo, It might be good. Hindi kalooban ng nanay mo. They might be good. Pero ang sabi ko dito, pagharian kayo ng Diyos at mamuhay ng ayon sa kanyang kalooban at ipagkakaloob niya ang lahat ng kailangan ninyo. So how not to miss God's best in life this 2021? Here's number one. Start now. Not tomorrow, To make God your number one this 2021. Start now. Make that decision right now. To make God your number one in 2021. Alam ko ho nang iba ho sa atin, eh, tuwing New Year na lamang, may ginagawa ho tayo ng mga tawag natin, New Year's Resolution. At pagka na-bless tayo ng isang preaching o ng isang sermon, Yes, Lord, I want. I want to serve you. I want to follow you. Pero kung minsan ang reason kung bakit hindi ho natin nagagawa yun, we lack seriousness on our part. So this time, when you heard this message, be sure to be serious with God right now. Start to make God your number one now, seriously, this 2021. Sa first part ng Matthew chapter 6, verse 33. Ngunit, pag sumakita ninyo ng higit sa lahat, ang pagharian kayo ng Diyos. Okay, let me explain this verse, this part of 6.33 farther. Alam kong narito pa tayo sa tinatawag na physical world. At dahil narito tayo sa tinatawag na physical world, mayroon pa ho tayong ibang concern other than spiritual things or spiritual matters. Hindi ko sinasabi na pabayaan nyo yun. Pag may asawa kayo, hindi ko sinasabi na pabayaan nyo yun. Dahil kayo ay maglilingkod na kay Lord. Pag kayo ay may mga kapatid o may anak, hindi ko sinasabi na pabayaan nyo yun. Kasi, sa, kasi ka na kay Lord. Hindi ho yun ang binabanggit ko. What I mean of seeking God first is this. Yes, you have a relationship, but seek God in your relationship. What is the plan of God in your relationship? Yes, you have a plan for your career, but seek what is God's best for your career, what He really wants. Yes, you have your plan, but be sure na ang papangibabawin mo sa mga plano mo ay kung ano ang sinasabi sa iyo ng Diyos na gagawin mo. Let the principles of God dominate, let, let me use the word dominate in your plans sa paggawa ng mga plano. Kung gumagawa ka ng isang plano at it it does not conform to the principles of the word of God, immediately reject it. Hal gave you an example of this. May nanliligaw sa iyo. Gusto mo ng magandang buhay financially. And here comes someone is courting you. May ka, may pera. Ano pa ang description na gusto ko ninyo? Ilagay mo na lahat. Pero kung yan ho, ay hindi naman humana ng palataya, nagsishare ka sa kanya, pero walang reaction sa kanya. Hindi siya nagre-response doon sa share mo. Be sure yung last date mo sa kanya. Before this day, yun ang huli. No. Ang point ko kasi, sinishiran mo na eh, wala talaga eh. Masakit. At hindi ho madali. At sino naman ang nagsabi na if you put God first, ang dali. <laughs> hindi naman talaga eh. Imagine mo eh, yung matagal mo nang nakasanayan, tanggalin mo at si Lord ang ipapalit mo. Hindi mo yan, Madali but it's the pathway to experience God's best in life. It's the pathway to experience God's best in life. Ang point ko dito, bakit ito ang sinishare ko sa inyo about 633, ito ho. Put things in its proper order. Unahin ang dapat unahin at ipahuli. Ang dapat na ipahuli. Bakit ho? Pag inuna mo ang mga bagay na huli, madi-disorder ang buhay mo. Ginawa mo una yung mga bagay na dapat na mahuli, madi-disorder ang buhay mo. Be serious with this, dear brethren. Ito ho yung reason ba't nagugulo ang buhay nyo. Kasi ho, yung panghuli, iyon ang inuuna. And I'll prove to you na nagugulo ang buhay pag hindi inuna ang dapat na unahin, eto, magbibigay ko sa inyo ng ilang example, dalawa lamang po ito. Karamihan ho talaga sa ating mga Filipino, karamihan no below normal average ang income. Ngayon, ito ang tanong. Kung ito ang kalagayan mo, alin ang unahin mo? Pag-aasawa o maayos na trabaho? <laughs> Very good, children of God. We know the answer. But sometimes we do the other thing. That's the problem of Christianity. You know what is right, but you're not doing that right thing that you know. And it will not help you. It will not help you. Ito pa ho. Pag nagkasahod, alin ang unahin? May utang ka o bili ng cellphone? Alam niyo, <laughs> huwag kang umasa ng God's best kung disorder ang mga decision mo. Amen. Huwag kang umasa ng God's best pag disorder ang mga decision na ginagawa, huwag tayong umasa. Ito Alam niyo ba na God could never bless a disordered behavior? God could not. Hindi ka mapagkakatiwalaan sa piso. Paano ka pagkakatiwalaan ni Lord sa sampung piso? As simple as that. Ganun lang ngayon kasimple ang, ang sinasabi sa atin ng Panginoon. Ito, magbibigay pa ako sa iyo na example. Another proof that God is not your number one. You only come to God when things go wrong or beyond your control. Okay. Bato-bato sa langit, ang tamaan, o oh, sabi ng ating pastora, tamaan nga. Ito, magpapakita ulit sa church kasi may matinding problema. Pero hindi mo makita noon. He will come to church when things go wrong. Ito, magpapakita sa small group. Dati umaten na, Miguel, Pero muli yan magpapakita. Bakit ho? May kailangan. O ito. Alam nyo ba? <coughs> Mayroon din pong makikita tayo nakakaiba doon sa mga tao na ang Diyos ang inuna. Iba ang gagawin nun yan. Pag pumunta ho yan sa church, tiyak na hindi problema ang dala pag si Lord ang inuna. Hindi yan sama ng loob ang dala. Pag si Lord ang inuna, ano ang dala niyan? May thanksgiving. May mabuting balita ng kabutihan ng Diyos sa kanyang buhay. Ano pa ang dala niyan? Tiyak, may tithes at offering yan. Ginawang number one si Lord eh. Pag ginawa mong number one si Lord, ano ang pangako ng Bible? You will have plenty. <laughs> o ano ang gagawin mo? sa plenty. Kaya ho yung gumagawa kay Lord na number one, may tithes ho yan. May offering ho yan. Pupunta yan kay pastor. Pastor, ito po yung mga gulay. Hindi mangingi ng kung ano-ano. Dear listeners, once you prioritize things that concerns the kingdom of God, then you could expect and you could claim God's best for you once you prioritize things that concerns the kingdom of God then you can expect and you can claim God's best for you how not to miss God's best in life this 2021 your number 1 start now to make God your number one in 2021. Pangalawa ho. Pangalawa. Sabi ho dyan sa 633b, at mamuhay ng ayon sa kanyang kalooban. Live a life that proves God is your number one. Live a life that proves God is your number one. Mamuhay ng ayon sa kanyang Kalooban. Okay. Para maipaliwanag ko sa inyo ang point ko dito, ilagay ko kayo sa isang sitwasyon na maaring nangyayari sa mga family. Ito. Ho. Mga misis, maniniwala ba kayo na si Mr. ay walang number two gayong alam mo naman na walang overtime pero ginagabi pa rin? You will not. Kaya yung pangalawa ho, how not to miss God's best in life this 2021. Live a life that proves God is your number one. Something must be seen in us that will prove that God is really our number one. Sa so Matthew chapter 5 verse 16. Matthew chapter 5 verse 16. Okay. Ang sabi niyan, let your light shine before men. Hayaan mo na ang liwanag na nasa ay makita ng hayag. Ikaw ang gagawahon yan. Kung minsan, ang ginagawa ho natin, eh, hinahanapan talaga natin ng kahit na kunting liwanag ang tao na to. Kung minsan, yun, yun ang ginagawa ho natin. Eh. Pero dito, ang sabi ho ni Jesus, ikaw mismo ang magpakita na may liwanag ka. Let your light shine before, tingnan nyo ano, men. Diniscribe pa ho yung binabanggit ho dyan na light. That they may see your good works. So makatawid, pag tinignan nun ninyo dyan, ang banggit doon sa una, light, pero dito ang sinabi niya, good works. So it is your good works that will prove that you already make God your number one. It is your character being seen by people that will prove that God is already your number one. Okay, Ephesians chapter 4 verse 1, mabuting balita Biblia. Kaya't ako na isang bilanggo dahil sa Panginoon ito yung sinasabi ko sa inyo kanina eh. Sometimes, making God number one is not easy sometimes. It causes Paul's freedom. At alam niyo rin ho ba na noong sinimulan ang New Testament in the book of Acts, those who follow God, in reality, they lost their family. They lost their job. Those who follow Christ. Yun yung sinasabi ko sa inyo kanina, it's not easy here. Hindi ho yan na kasi gumawa ng hindi, maganda. Ano ang reason ba't na bilanggo yan? Sumunod kay Lord eh, ginawang number one si Lord. Pero ito ang sabi ho niya, namamanhik sa inyo, na mamuhay kayo gaya ng nararapat sa mga tinawag ng Diyos. Mamuhay kayo gaya ng nararapat sa mga tinawag ng Diyos. Ang ibig sabihin nyo dyan ni Pablo, mayroong pamumuhay na dapat na makikita sa kung ikaw ay isa ng mana ng palataya at may buhay din na dapat hindi makikita sa iyo. Kung mayroon man, iyan ay paunti-unti na mawawala sa Kung may nakikita pa rin hanggang ngayon na hindi maganda, yun ay unti-unti. Kaya't ako na isang bilanggo dahil sa Panginoon ay namamanhik sa inyo. Mamuhay kayo gaya ng nararapat sa mga tinawag ng Diyos. And take note, pamumuhay na nararapat sa mga tinawag ng Diyos. Yan po ay isang pamumuhay. Yan ay isang, ang description ho ng Bible niyan, yan ay isang pamumuhay, yan ay isang lifestyle na iba sa lifestyle ng sanlibutan. Libutan iyan ay pamumuhay na iba sa pamumuhay na makikita sa karaniwang tao na hindi pinagharian ng Diyos. At sabi ko nga sa inyo, sometimes it will cause your freedom, earthly freedom. It might cause your earthly freedom. But let me tell this to you brethren, It is in denying our earthly freedom that gives us more freedom to serve God more and better. It is in denying our earthly freedom that gives us more freedom to serve God more and to serve Him better. Ang tinitingnan mo kasi dito, pag walahong wala hawak sa iyo ang sanlibutan, what pleases God? At dahil doon ka nakatuon, what pleases God, walang, walang hadlang sa'yo. So may freedom ka ngayon na gawin kung ano ang sinasabi sa'yo ng Diyos. And there is the life that proves, ang madidevelop sa'yo ngayon will be a life that proves that God is really your number one. Ano hubang mga kinagigiliwan o yung gustong gawin o yung gustong pagkabalahan ng mga tao na to? na yung who make God number one. Their mind now is towards eternal things. Hindi na ho yung earthly comfort. Yes, the desire for it. Pero kung sakali man na, hindi na nila kamtan ho yun yung righteous na sinasabi ho. Okay lang ho yun sa kanila. What is for them? I may do the will of God in my life. At ilan sa mga narito ang gumawa ng ganong klaseng desisyon? Some who are here, sa church who natin, they have that capacity to earn more outside. Pero praise God. Kung mahalala ninyo, ano ang sinasabi ng ating senior pastor about this? At sa akin, ho, buhayo ito. Those who serve God will earn more in the future more than what those people are earning outside. Pero hindi ho yan ang motivating factor ho namin kung bakit kami ay naglilingkod dito sa HTBC. Let me clear that to you. We are here in HTBC because we want to do the purpose of God through HTBC. We are here to bring the message of life and this generation who is perishing. That's our purpose, why we are here. Alam niyo yung mga tao na to na nag na mamuhay ng isang pamumuhay na magpapatunay na sila nga ay sumunod sa Diyos. What they are after for is no longer the applause, the approval of men. But what they are now after for is the approval of God. How the angels will applaud to them when they reach heaven. Wala na ho sa kanila. Wow, ang galing mo. Napalaki mo ang kumpanya na yan. Wala na ho yun doon ang kanila ko kaisipan. But their mind now come into the joy of the Lord. My good and faithful servant, you have shared to your friends. You have brought someone to the kingdom of God. You have helped your pastor in the ministry. Ando na ho yung kaisipan ho nila eh. Kung ano yung posible na kanilang mapapakinabangan sa future in the things that are eternal. Yung kanilang kaisipan, yung focus nila, wala na ho doon sa kung ano ang aprobado sa tao. But more on the approval of God. Ando na ho yung kaisipan ho nila. So what are this what ano ho bang mga buhay na ito na pwede ho nating masabi na, ano yung pamumuhay na to na pwede nating masabi that God is really our number one. May bibigay ako sa inyo na ilan. They have now a longing for holiness and righteous living. Fear of God is developed. Yung longing nila ngayon ay yung presence of God. Okay. Let me explain further about the presence of God. Kung ang longing mo ay presence of God, I'm not saying yung universal presence of God. Hindi ho yun ang tinutukoy ko. Ang tinutukoy ko ay ito. Ho. You know that God is present here, that's why your words is affected by the presence of God. We always say God is here. Pero ang pananalita, ganun pa rin. How does the presence of God affect your life, our life, our decisions? We know that God is in the church. Pero ano ang maririnig sa atin? Nagbibehave ba tayo at nandun na nakafocus sa pinakikinggan but we say God is here? No! When I say that, na, na curious na curious ka sa presence of God, apektado ang pamumuhay mo ng presence ng God. Yung kaisipan mo, apektado. Yung action mo, yung reaction mo, apektado nun. Kasi alam mo, nandyan ang Diyos eh. Yes, we know God is present. Pero affected ka ba pagka uma, um, umatake mo yung tinatawag natin na weakness of the flesh? I want us to understand these things, their brethren, about the presence of God. Ang tinutukoy ko ay yung presence of God that you know God is there. He is hearing you, He is seeing you Not in a universal sense that God is everywhere. Ang tinutukoy ko na presence of God, the presence of God affects you. Your way of thinking, your way of doing, your way of speaking. Yun po yun ang binabanggit ko na may awareness ka sa presence of God. Ano pa? May desire ka ngayon to worship God you are willing to make sacrifices for the glory of God. If it brings God the glory. You are willing to sacrifice it for God. Ang desire mo na ngayon ay maging loving, maging forgiving. Bakit ko inilagay ho yung word na loving at forgiving? Ho? Kasi, once you will make God your number one, more people will hate you. More people will hate you. That's why isinama ko ito. Ang desire mo ngayon, magiging loving ka, magiging forgiving ka. Okay. Yung desire ngayon ng buhay mo is to live for the glory of God. Your purpose. Bakit gusto mo na maging successful ang business mo? You want God to be glorified. Bakit gusto mo na I-bless ni Lord yung preaching mo. You want God to be glorified. You want to to introduce the God in the lives of people. So, how not to miss God's best in life this 2021? Number one, start now to make God your number one this year. At ito yung pangalawa ho. Live a life that proves God is your number one. Ito ngayon ang tanong. Pag ginawa ho ba natin ang mga bagay na ito, makakaasa na tayo ng result dito? I mean, what's the result? Ano ang promise pag ginawa natin number one si Lord at mamuhay ng ayon sa kanyang kalooban? What's the result if we will start to make God our number one now this year and live a life that proves God is our number one. Ito, sasagutin ho niya ng Matthew chapter 6, verse 33, last part. Ipagkakaloob niya ang ano? Lahat ng kailangan mo. Ibig sabihin ho niyan, si Lord ang bahala sa family mo, needs ng family mo, si Lord ang bahala sa health, ng mga mahal mo sa buhay. Si Lord ang bahala sa future ng mga anak mo. As simple as that. Ipagkaloob niya ang lahat ng kailangan ninyo. Pero mayroon tayong gusto ko na makita natin dyan. Bakit si Lord ay kusang tutugon sa lahat ng kailangan natin? Kusa. Okay, alam nyo eh, illustrate ko ito sa inyo sa relationship natin sa loob ng tahanan sa ating mga nanay at sa ating mga tatay. Ito, number one, hindi mo sinabi sa nanay at tatay mo na magsiping kayo para ipanganak ako. Hindi mo sinabi yon. Tatay mo ang may desisyon ho noon. Sino ang may desisyon na ikaw ay maging anak ng Diyos? It's God. Oh, ito pa <laughs> 'Yun 'yun ang una. Tandaan nyo 'yung una, desisyon ni Lord na ikaw ay maging anak niya. Sa normal na, na pagsilang ng sanggol ay ito ho. Pag umiyak 'yan. 'Di ba si nanay at saka si tatay ang gumagawa ng paraan para alamin ang reason kung bakit umiiyak? Sila. Hindi mo sinasabi yan. Sila ang gumagawa ho noon. O ito pa ho. Hindi ikaw ang nagsabi na night Pahigain mo ako sa malambot na unan. Hindi ikaw ang nagsabi night tie pag isinilang ako gusto ko may bubong ang bahay natin. All of those will provided by God. I mean by the earthly father. Punta tayo ngayon sa ating Ama. Ipagkakaloob niya ang lahat ng kailangan ninyo. Sabi sa Matthew chapter 7 verse 11. Kung kayo na masasama, imperfect father ang binabanggit hujan, Kung kayo na masasama, kahit na ikaw, ako, tayo ay isang imperfect father ay marunong magbigay ng mabubuting bagay sa inyong mga anak. Okay, puntahan muna tayo doon sa earthly father. Bakit niya ginagawa ho 'yun? Ang tinutukoy ko ay isang responsi responsible na father ha. Ito, bakit ho niya ginagawa ho yun? Mahal niya yung kanyang anak? Yun lang. Mahal niya yung kanyang anak. At dahil mahal niya yung kanyang anak, that's why he cares, he has concern for what might happen to his child, to his son, or to his daughter. Kaya kusa niya ho yung inihanda kusa siyang gumagawa ng paraan para maibigay ho 'yun it is because there is love in his heart now i compare natin ang love ng earthly father sa love ng godly father kung iyon ay nagagawa ng isang imperfect father sa kanyang anak hindi ho kaya ibibigay ng diyos ang ating mga kailangan ayon sa kanyang biyaya at kabutihan kaya sabi niya, niya ang lahat ng kailangan ninyo. Alam mo kung anong mga bagay ang ibinibigay sa atin ng Diyos? Higit na ibinibigay niya yung hindi mo kayang gawin. Hindi mo kayang iligtas ang sarili mo. What did God do? He made the plan of salvation. Ang iba sa inyo, eh, hindi na kayang ayusin ho yung problema o sigalot sa loob ng tahanan. Sobrang lumaki na ho ang problema. Hindi maaari na pababayaan ka ng Diyos kung sa Kanya ka tatawag. Ang iba sa inyo, yung bang, ang finances ho ninyo, sobrang bumagsak na. Understand, hanaka ng Diyos. Understand it. Anak ka ng Diyos. Hindi ba siya gagawa ng paraan para hanguin ka doon sa tinatawag natin na sinful habit or sinful attitude? Kasi ho, ang ating Diyos, eh, doon mo siya lalong makikita ang kanyang kapangyarihan ay lalo mong mamalas doon sa mga sitwasyon na hindi mo kaya. Yung mga sitwasyon na, Lord, give up na ako. Alam niyo, ito lang ang kinabuti sa ating Diyos eh. Ilang beses man natin siyang binigo. But at the end of the day, because of a certain negative situations na atin nung naranasan, if we will just come to Him, hindi ho niya matitiis ho yan. That's the example ng prodigal son. Malayo pa. God is waiting. God is waiting. Ang sabi ho dyan sa ating binasa, ipagkakalob niya ang lahat ng kailangan ninyo. Okay. Ngayon, may pangangambahan ka pa ba o may kakatakutan ka pa kung si Lord mismo ang nagsasabi na tutugunin niya ang lahat ng kulang sayo. Sa tingin ko naman, oh, ikaw ang may problema kung, ang, kung may magsusupply sa'yo, namumroblema ka pa. Ikaw ang may problema doon. May supplier ka pa, may supplier ka na, tapos nangangamba ka pa. At ito pa, oh, maaring wala kang resources. Kaso lang, kasama mo naman yung source. Wala kang resources. Pero katabi mo, mahal ka ng source. Okay. Kung ang kasama mo ay ang source, anong pangangambahan mo? Oh, Bertrand sana sana maintindihan ho natin itong atin hong tinitingnan. Alam niyo, para bang kung isipin nga ho natin eh, kahangalan na ho na may kasama ka, ang eh, dami mong pera, tapos eh, wala kang gagamiting pampagamot. Ipagkakalob niya ang lahat ng kailangan ninyo. But, let's go to the most important part. Ako ho, may anak ko ako. Ang concern ko nandoon sa anak ko, majority. Alam ko na ang iba ho, na anak may pangangailangan. Pero limited ang ginagawa ko doon nasaan ang concern ko sa anak ko? Bakit nandun ang concern ko? May relationship siya sa akin. Alam mo, matatap mo itong pangako na to if you have right relationship with God. Matatap mo yan. Ipagkakaloob niya ang lahat ng bagay. Mararanasan mo yan. Mararanasan mo yan. Kaya kung sa ngayon, dahil sa pandemic na ito, labis na kahirapan ang idinulot nito sa inyo. Sobrang pangamba ang naranasan ninyo dahil nawala ng trabaho. Bumagsak ang business mo. Why not tap to the source? Maring wala kang resources sa ngayon. Naubos na lahat po yun. Pero alam niyo ba na kayang isupply ni Lord ang lahat ng painga ilangan ninyo mula ngayon? God always do new things. Pag niyan nga ho natin ang Bible, hindi pa nga raw sumagi sa kaisipan ng tao ang mga inihanda ng Diyos. Alam niyo, pag kanilagyan ho natin ang figure ho yun, yung hindi pa sumagi sa kaisipan ng tao, you're just expecting 1,000, bibigyan ka ni Lord ng 10,000. Yun lang ho yung abot ng isip mo eh, ibibigay sa'yo eh. Pero ang sabi ng Bible, God is able to do immeasurably more than we could ever think. Yes. So, ang ibig sabihin talaga nito ng verse na to, walang kulang, hindi ko kulangin ang isang Kristiyano. Unlimited. unlimited, yes. Because we have an unlimited God. That's how great. Pero ang pinaka-good news niyan, our God is good. You know yun lahat eh. God is good. God is loving. God is caring. Bakit ko nasabi ho yun na yun ang pinaka-importante sa lahat? Ito Maring may pera ako, pero kung wala naman akong willingness na ibigay ho yun, wala rin. But you know, our God, He has our resources. But, with that resources, God is willing to give it. Yun ho, yun ang ano talaga. Hindi lang siya meron, gusto pa niya na ibigay yun. Kasi pwede kang meron eh, may kakayan eh, pero ayaw mo. But our God, iba si Lord. Ipagkakalun niya ang lahat ng kailangan ninyo. But what we need is relationship. So right now, kung sa sitwasyon mo sa ngayon ay parang pigil yung pagkilos ng Diyos sa buhay mo, why not renew rela your relationship now? Kung nakita mo naman, kaya hindi mo talaga nararanasan ang pagkilos ng Diyos sa buhay mo kasi wala kang relationship sa Kanya sa ngayon. Hindi ka connected sa Kanya ngayon. Make this decision right now. Make Jesus your Lord and Savior now, not tomorrow. At para gawin yan, ililid ko kayo sa isang maikling panalangin. Sundan nyo ang isang maikling panalangin na ito, lalo na sa mga first timers. At mamaya, bago ako magtapos, magpipray muli tayo sa pangkalahatan na nakikinig sa ngayon. Sa mga first timers, o kahit na maaring tinanggap mo na si Lord noon, pero gusto mo na ngayon, gawin mong seryoso, paglapit sa Kanya, follow this simple prayer. Father, in Jesus' name, I know, Lord, that the hardship that I am experiencing right now, this tells me that I need you. Father, forgive me for relying in my own wisdom and ability. Kaya po ang buhay ko ay labis na nahirapan, labis na nasira, labis na nawasak, labis na nawala ng saysay. -say. Pero sa oras na ito, Lord, ako ay lumalapit sa iyo. Binubuksan ko ang aking puso. Every vacuum in this heart, Lord, of mine, fill it with the presence of the Holy Spirit tinatanggap kita, kinikilala kita bilang Diyos, Panginoon, at tagapagligtas ng aking buhay. Salamat, Lord, from now on. I know, kahit hindi man ho biglaan, may gagawin ka para sa ikakaayos ng buhay ko. I'm looking forward to it in Jesus' name. Amen. Amen. Okay. Meron pa tayong bago tayo magtapos. Si Pablo ay meron nung sinabi kung sino ang source niya. Kaya sabi ho niya, I can do all things eh. Ibig sabihin noon, mayroong nagsusupply ng kulang sa kanya. Kaya nasasabi niya, I can do all things. Okay. Sino yung dapat na source ng mga Kristiyano? Philippians chapter 4 verse 19. Mabuting balita Biblia. At buhat sa kayamanan niyang hindi mauubos. Yan ho yun ang source natin may kayamanan na hindi nauubos, may kayamanan na hindi apektado ng ekonomiya, may kayamanan na hindi apektado ng pandemic. Handyan lang yan. At buhat sa kayamanan niyang hindi maubos, ibibigay niya ang ilan, <laughs> alam mo lahat ng kailangan ng lahat. Yun yun. <laughs> ang kailangan ng lahat, lahat ibibigay ng Diyos. But, syempre, gagawin nun natin yung number one at number two kanina. At buhat sa kayamanan niyang hindi maubos, salamat na lamang mayroon akong ama na hindi naubusan ng pag-ibig. Salamat na lamang mayroon akong ama na hindi naubusan ng pagpapatawad. Salamat na lamang mayroon akong ama na hindi na ubusan ng kapangyarihan para magpagaling, para mag-provide ng mga pangangailangan ko. That's our Father. At buhat sa kayamanan niyang hindi maubos, ibibigay niyang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ni Kristo Yesus. Kanina tinanggap mo sa Yesus bilang sariling Panginoon at tagapagligtas. Now, you are a recipient of that God's provision. It is through Christ. It is through Christ. Now, let me summarize our message today. Tiyak na mararanasan natin ang best in life pag ginawa nating number one si Lord sa ating buhay. Sabi sa Bible, Psalms 23, verse 6, Surely goodness and mercy alam niyo ba yung goodness diyan? It is God's favor. Surely God's favor and mercy shall follow me. Alam niyo yung word, sinusundan. Susundan ka. Ano ang ibig sabihin pag sinundan ka? Nag-aaral ka, tutulungan ka ng Lord na makapasa. Pero hindi ka iiwan ng Diyos doon. Mag-apply ka ng trabaho sasamahan ka ulit ni Lord para ho yung plano niya sa iyo, yung kumpanya na gusto niya na para sa iyo, mapupunta ka doon. Pag nagkaasawa ka, pag plano mo nang mag-asawa ngayon, sasamahan ka ni Lord kung sino ang dapat mong mapangasawa. Ay sabi yan, surely goodness and mercy shall follow me. Those who believe in Christ, all the days of my life. Pag sinabi niyan, all the days of my life, you will, surely, you will experience plenty <laughs> all the, all the rest of your life. Kaya sabi yan, surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. At yan ay mangyayari yan pag ginawa mo na si Lord ang shepherd ng buhay mo. And I firmly believe this, brethren. Nung sinabi ho ng ating senior pastor, yung ating theme na Make God number one this 2021, alam niyo kung ano ang dating ho sa akin? Ang pagkaunawa ko doon, ang dating ho sa akin habang sinasabi ho yun ng ating senior pastor, no one who makes God number one this 2021 will be left behind. No one who makes God number one will be left behind this 2021. Kaya wag kang pumayag na sa taon na to, mamiss mo na naman yung God's best for you. At tiniti ako sa'yo, hindi mo na yan mamimiss. Pagkauna, ginawa mong number one si Lord sa buhay mo ngayon, at pangalawa ho, you will live a life from now on that proves God is your number one. If you will do those things, surely goodness and mercy shall follow you. God's best in life will follow you. Father, in Jesus' name, you know the struggle of some of my brethren who are listening right now. I pray, Father, na nawa itong kanilahong napakinggan, They will take this seriously, Lord. They will act on these things, Lord. Dami ng pinag-aralan. Tulungan niyo po sila, banal na Espiritu Santo, to put you first in our life and to live a life that will prove that we already make you as number one in our life. Father, in Jesus' name, I pray, hindi lamang financial breakthrough ang iparanas po ninyo, Lord, sa mga listeners sa ngayon. Cause them to have a breakthrough in their family relationship. Cause them to have a breakthrough, Lord God Almighty, in their job, in their career, Lord, in their ministry, in their sacrifices, Lord. Cause them to see, my dear Father, the fruit of their labor for this year in Jesus' name. Father, salamat po Lord sa mga kapatid kuna. In spite of what happened in the past years, Serving you, Lord, but yet they remain faithful to you, my God. I lift up specifically for these people, Lord. I bless po ninyo sila, lalo na ngayong taon na ito, my dear Father. Salamat po, Lord, sa pagkilos mo na gagawin sa bawat nakikinig ng salita mo ngayong umaga na ito. And now may the God of peace himself sanctify you completely. Tanggapin you ito. And may your whole spirit, soul, and body be preserved blameless until the coming of our Lord Jesus Christ. Bless your servants, bless every listeners. I pray, Father, in Jesus' name. Amen. Amen.